Welcome to my channel. Disenyo, Shane and Rain. Recipes: pig face, garlic, onion, ginger, bay leaf, black pepper powder, sili, nor pork cubes, soy sauce, vinegar, Sprite. Magluto na tayo. Linisin ng mabuti ang mukha ng baboy. Iwain ng baboy, depende sa laki ang gusto nyo. Maganda ng kawali at painitin ito. Kapag mainit na, maglagay ng konting mantika. Then, ilagay yung ahos. Then, ilagay yung bawang. Then, ilagay yung luya. Stir po natin. Then ilagay na po yung iniwang mukha ng baboy. Isahin po natin. Lagyan ng soy sauce. Stir po natin. Ilagay po yung dahon ng laurel at piso. Stir po natin. Lagyan ng tubig, yung tamang-tama lang po ang dami. Lagain ito. Lagyan ng vinegar. Ilagay po yung nor pork cubes. Lagyan ng konting black pepper. Lagyan po ng Sprite. Pabukalin ito hanggang yung tubig at Sprite sa konti na.
ilagay po ang sili. Tapos na po yung linuto nating pork face humba. Ito na po ang ulam natin. Ang sarap! Thank you for watching. Please subscribe.